sinabing El Nido, sikat ito sa mga island tour, pero paano kung sabihin ko sa inyo na marami pa kayong pwedeng i-explore katulad nito? Sa harapan ng kuweba ay may mga ebidensya ng excavation. So yan yung archaeological site. Ito ay isang napaka-importanting bahagi ng ating history. Ito ang kauna-unahang lugar kung saan nakahukay na buto ng tigre. Dito rin nahukay ang pinakamatandang ebidensya ng pagsusunog ng labi ng tao sa Timog Silangang Asya. Nahukay din dito ang pinakamatandang ebidensya sa buong Pilipinas ng pagkonsumo ng ubi 259 to 290 million years ago. Hindi pa tapos. Kanang paa. Oo, kanan pa. Kanang paa, hawak dito. Tapos, itong paa. Bato. Dito. Grabe to. Pader to boy. Tignan nyo yun. Ito na ata yung pinakadelikadong parte. Paakyat ng summit. Pababa talaga yan. Isang maling galaw lang, hulog ka. Tapos, bato-bato yung pagbabagsakan nyo. Nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin mula sa may ibaba. Grabe, yung mga bato, halos pader. At yung mga pagdadaanan nyo po ay hindi lamang po basta bato dahil matutulis po at madudulas. Pero worth it naman po dahil kita nyo naman itong mismong kinatatayuan natin, yung pinakatuktok ng hindi lamang po basta isang ordinaryong rock formation dito sa El Nido, Palawan, dahil dito rin po matatagpuan yung mga labi ng mga sinaunang tao dito sa Pilipinas. Obvious naman siguro na ngayong araw talaga sunod-sunod yung mga hindi inaasahang mga paraiso nating makikita. Madalas po talaga tayong makakita at makatukla sa mga bagong destinasyon na bibihira lamang pong puntahan ng mga tao. Kalimutan nyo na po yung mga nakita nyo, mga pinagdaanan nating hirap dahil maraming mga nagbagsakang puno, dahil buong Northern Palawan po ay hinagupit ng typhoon, kaya hindi pa ganun ka-stable yung pinagdaanan natin. Pero ganun pa man, tignan nyo, nasaktuhan natin. Tignan nyo yung falls. Excited na ba kayo? Dahil muli ko kayong igagala sa mga lugar sa Palawan na bibihira lang puntahan pero napakalaki ng potensyal para maging susunod na dadayuhin ng mga turista. Good morning mga kapo, welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode ay pinakita ko sa inyo yung mga pwedeng gawin sa mainland Balabac. Nakisaya tayo sa mga katutubo nating mga mulbog, yung pag-Islam na tinatawag nila. At pinuntahan din natin yung Indalawan Falls at nag-island hopping tayo doon, kung saan mula sa mainland Balabac ay sumakay tayo ng speedboat patungo sa Pink Island, sa napakagandang Onok Island. Doon pa lamang habang papalapit sa mismong Onok Island grabe, sobrang linaw ng tubig. At doon sa mismong Marabon kung saan tayo nakikain ng butete kay Miss Beyang, kay Miss Deco to. Maraming salamat po kung napapanood nyo po ito. At ngayong episode na naman po ay muli po tayo nagbabalik dito sa El Nido, Palawan. Dahil nakabalik po tayo dito sa El Nido, Palawan, ay magro-road trip po tayo. Katulad pa rin nung nakaraan ay dadaanan natin, pasasadahan natin yung mga hindi natin napuntahan nung narating natin itong El Nido. Hanggang sa makabalik tayo, susubukan kong ipakita sa inyo kung paano makauwi ng Manila mula dito sa may El Nido, Palawan. At para po umpisahan natin itong ating masayang adventure muli dito sa El Nido, Palawan, ano pang hinihintay natin? Let's go! Para magkaroon po kayo ulit ng idea, ito yung itsura ng pinaka-town proper ng El Nido. Kakadaan lamang po ng bagyo, ng typhoon dito sa mismong Palawan. Palabas na po siya pero may papasok na pong bago. Kaya kung mapapansin nyo, medyo busy yung lugar nila dito.
At meron muna tayong pupuntahan dito sa mismong town proper ng El Nido dahil bago tayo mag-explore, may kukunin muna tayo dito dahil ipapakita ko nga po sa inyo kung paano makauwi ng Manila dahil dito po tayo yung entry point or dito po yung entry point natin dito rin po yung exit point natin. Ito kasi yung alam kong pinakamurang ruta kung dadalhin nyo yung motor ninyo galing Manila at kung dadalhin nyo yung motor nyo mula dito sa El Nido papunta naman ng Metro Manila. Daanan lang natin to. Ito pala yung pinaka meron dito El Nido. Ito pala. Punta muna tayo sa teka lang, kaliwa tayo dito. Kalyehama. Saan kaya dito yun? Ito. Ito ba yun? Dito. Dito ata. Dito tayo. Ito yung Palawan Police Provincial Office dito sa may El Nido, Palawan. May kukunin lamang po tayong dokumento bago tayo makabalik ng Manila. Tara. Ngayon dahil nakapagbayad na po tayo sa mismong municipal office ng 60 pesos, dito ko na po i-explain sa inyo para magkaroon kayo ng idea at para magkaroon kayo ng linaw na hindi po basta-bastang pwedeng tumawid mula dito sa El Nido pabalik ng Manila kung kasama nyo yung mga sasakyan at inyong motorsiklo. Kailangan nyo pong kumuha ng permit to travel ng motorsiklo o ng kahit 4 wheels. Basta aalis po kayo ng Palawan, unang-una, kailangan nyo pong magdala ng 3 copy o photocopy ng ORCR tsaka nung license nyo. Kailangan back to back. Tapos yun, yung pinuntahan natin, nagbayad tayo ng 60 pesos. Tapos yun, pwede na kayong pumunta dito sa mismong El Nido Police Station para humingi ng permit to travel. Ngayon, para magkaroon kayo ng linaw at sa mga magtatanong, Sir, paano po yung mga motorsiklo namin hindi po nakapangalan sa amin, ay medyo magkakaroon po tayo ng problema dahil kaya po natin kinukuhaan ng permit to transport o yung mga ating mga sasakyan ng ating motorsiklo dahil kailangan i-verify ng kapulisan kung hindi ito nakaw or kung hindi ba ito talon kasa dahil marami pong mga rent na motorsiklo dito or for rent na motorsiklo dito sa mismong buong Palawan. Kaya yung mga aalis ng Palawan at pupunta sa iba't ibang lugar, kailangan talagang kumuha nito. Ngayon kung sa inyo naman po nakapangalan yung mga motorsiklo ninyo or yung mga sasakyan ninyo, magiging smooth yung magiging transaction. Katulad nito, yun nga lang, kailangan natin magpa-Xerox pero all goods na po. 60 pesos lamang po yung binayaran natin at dahil Friday po ngayon, bibigyan ko kayo ng hint, yung office po sa mismong municipal ng El Nido ay hanggang Friday lamang po. Pero yung alis ng barko natin ay Sunday kaya inasikaso na natin to para all goods na tayo pero hindi pa tayo tapos dahil mula dito sa police station ng El Nido, kukuha na tayo ng ticket para sureball na at wala na tayong iisipin. Pagkatapos natin magbayad at asikasuhin yung ticket natin at yung bill of lading ng ating motorsiklo ay i-discuss ko po sa inyo ng mabilisan. Yung binayaran po natin sa ating motor ay 4,755 pesos. Yung accommodation naman natin ay 2,600. Aircon na po yun. Tapos kung ayaw nyo naman ng aircon, 2,400. Hindi siya aircon, 200 difference lang tapos yung 60 pesos na binayaran natin. Meron pa tayong babayarang mga arastre, PPA, pero sa linggo na po natin yun asikasuhin. Biyernes pa po kasi ngayon, linggo ng 2 PM po yung alis natin. Doon natin malalaman kung magkano pa yung babayaran natin sa PPA, pero waiting na lang po tayo. At dahil nakapagbayad na tayo ng ating ticket, at least secured na po tayo para makakapag-explore na tayo ng malaya. Pero meron pa tayong babayaran sa linggo pa naman po. Meron pang 2 days pa tayo. Mag-e-explore muna tayo at dahil nakakuha na po tayo ng ating ticket sa ating motorsiklo pabalik ng Manila, ito na yung oras at mag-e-explore na muli tayo.
Mukhang kakaliwa na tayo in 200 meters. Wala lang 15 minutes mula sa town proper ng El Nido. Kakaliwa na po ata tayo. Ito na yung sinasabi. Ngayon may karatula. Pagka diniretso San Fernando, New Ibahay, pabukahan na tayo dito. Ito meron din. May mga karatula. Ito, this way to Duli Beach. Ito yung papasukin nating maliit na kalsada. Siguro ilang kilometers pa ba to? Mga tansya ko mga 30 o 40. Hindi na kasi, wala na po kasi sa mapa. At dito na po ata magsisimula yung adventure natin. Doon sa may unahan, hindi natin alam kung kamusta na yung kalsadahan dito, pero way back 2023 hindi pa po sementado yung dinaanan natin doon sa may unahan. Hindi ko lang po alam ngayon, revisit lang yung gagawin natin. At dahil dito na po naputol yung kalsada, off-road na po yan, magpapalit na po tayo ng modes ni Himalayan. Meron po kasi siyang 4 na riding modes. May performance on ABS. Pero tayo, papatay natin yung ABS pero naka-performance para magamit natin yung full potential ni Himalayan pag sa mga ganitong off-road condition. So ito, meron pa tayong nalalabing ilang kilometers to? May 20 ata. Hindi naman siguro ganun kalala. Ito na sinasabi sa hula, boy. Kaya naman. Okay, naputol lang saglit. Ito, may semento naman po. Pero dati, natatandaan ko po itong mismong sementado na to ay putik pa po. Katulad niya, naputol na naman. Marahil sinemento itong parte ng kalsada kasi matarik, mahirap umakyat dun. Pero dahil naka-performance off-road modes na tayo ni Himalayan, eto na. Off-road na nga tayo, boy. Wala na. No turning back na. Ito na yun. Ito na yung pagdadaanan natin. Meron tayo dito pinagdadaan ng may tubig na parte. May ilog pala dito. Kaya naman pala, di ba? Palag na palag si Himalayan. Tignan nyo to, ewan ko kita sa kanan pero ahon yan, no? Wala kaya. Sige, basic kay Himalayan. Ayan, nagsesekunda nga Kailangan natin ng buwelo dito kasi uphill. Basic. Grabe, basic na basic lamang kay Malaya. Ito naman, syempre pagkatapos nating uphill, sobrang downhill naman. Bibigyan ko kayo ng idea. Bulusok po ito pababa at may bato at buhangin. Yun lang, kailangan natin magdahan-dahan dito dahil hindi tayo makapagpabilis kasi meron dun sa may motor sa unahan natin at nagbabagal din. Ayan, kahit pa paano. Ayan, at least nakababa na tayo. Medyo malayo-layo pa ata tayo. Mga ilang kilometers pa kaya to? Mga 10 kilometers pa po. Hindi pa rin masyado nakiklear yung daan. Bakas pa rin po dito yung mga nagbagsahang mga puno, yung mga debris ng mga dahon. Wala na po tayo nakakasalubong dito. Paliblib na naman tayo ng paliblib. Pero buti na lamang po at tawag dito, umaraw. Ayan, iyari tayo dito, boy. Pababa yan. Ayan, dito tayo. Ano itong pinagagawa natin, kapo? Ano to, putik yan. Downhill to, boy, kung downhill.
Ayan. Dito tayo. Pero dahil medyo sanay na tayo sa motor na to na si Malaya, kahit pa paano alam ko na yung behavior niya. Ayan, no? Alright. Nakakapagbasa na tayo ng trail. Downhill pa rin po ito. Ngayon, ito yung ruta na dinaanan ng scooter natin. Isipin nyo, kinaya ni ADB dito. Pero, tingnan nyo, dito pa lamang, ito na agad yung tanawin natin. Kung sasariwain natin 2 years ago itong mismong kalsadang dinadaanan natin, ay masasabi kong mas okay na to daanan kaysa dati. May putik pa kasi dati, pero ngayon ito, ayan, buha-buhangin naman po. Yun nga lang, ito, wala na tayong dadaanan kundi itong klase. Tingnan nyo, may mga nagbagsakan pa. Ito na yung estado ng ano nila. Marahil nagkaroon ng ukay yung mga daanan dito dahil nung nagkaroon ng bagyo. Pero dahil yung motor natin ay pangbalagbagan, kahit saan terrain pwede to, boy. Nasa rider na lamang po tayo magkakatalo, kaya kahit papano nakaka-penetrate yung daladala nating motorsiklo. Hello po. Tingnan nyo yung dinadaanan natin, dami mga nagbagsakang debris. Grabe. Ang dami mga nagbagsakang sanga. Ito pa. Uy, malalim to. Oy. Tingnan nyo pa ito. May punong nasa gitna. Pero makakadaan naman tayo. Dito tayo. Alright. Meron pa tayong 4 kilometers. Wala nang 15 minutes. Nandito sa may unahan. Pag-akyat natin at pagbaba natin, meron ako ipapakita sa inyo. Sa wakas, pagkatapos ng halos 10 kilometers na off-road, kaya naman po. Yun nga lang, marami mga debris katulad yan. May mga nagbagsakang puno. Ang laki niyan, oh. Tingnan nyo, napatumba ng bagyo yan. Kahit ganito yung status ng kalsadahan nila, may papakita ko sa inyo. Hindi ko to pupuntahan ng walang dahilan. Lalong hindi ko to pupuntahan kung hindi ito maganda. Relax lang kayo dahil may ipapakita ko sa inyo. Ayun, nakalimutan ko na, sana ba yun? Dito. Andito yung barangay proper nila sa may unahan. Dito tayo. Maganda yung pupuntahan natin. Pero kailangan muna natin pagdaanan itong mga off-road na to. Nandito sa may unahan. In 300 meters, kakaliwa na tayo sa beach area nila. Dito yun. Ito yung tsura ng kalsadahan nila dito. Dito. Ito, kakaliwa na ata tayo dito. Ito na yun. Kakaliwa tayo. Wakali. Ewan ko lang kung tama ba tong dinadaanan natin. Pero may mga community na dito. Tama ba tong pinagdadaanan natin dito? Dito. Ito ata yun. Natatandaan ko, mayroon ditong daanan. Tapos, asan na yun? Dito. Dito. Yan lang. Tama ba itong pinupuntahan natin? Tingnan nyo to. May baha. May baha dito sa kanila. Tingnan natin kung ito ba talaga yun, para magkaroon tayo ng idea. Grabe. Nasa dulo na tayo ulit.
Mixed emotion po yung naramdaman natin, magkahalong tuwa, magkahalong lungkot nung narating natin itong tinatawag nilang Japila Beach. Ito na yun mga kap, ito na mismong kinatatayuan natin. Nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin, mahigit 8 to 10 kilometers po yung off-road bago nyo marating ito. At kung titignan nyo po sa Google Maps or kahit anong application, ay pwede nyong i-search itong Japila Beach at makikita nyo na nasa pinakatuktok na po tayo ng El Nido, Palawan. Kita nyo naman siguro kung bakit pa natin ito sinadya, itong mismong dalampasigan ng Japila. Dahil kita nyo naman halos masolo natin, ang ganda po ng dalampasigan dito, tapos yung kulay ng tubig, hindi nyo po maikakailang turquoise blue. Hindi man po ito yung unang beses na marating natin itong Japila Beach. Nasa pinakatuktok po talaga ito ng Northern Palawan. Kapag tinignan nyo sa mapa, halos na-amaze pa rin ako. Yun nga lang, bad timing po yung pagpunta natin dahil nakita natin yung nagkalat na mga debris, yung mga wasak na puno, yung mga wasak na kabahayan. Pagdating natin dito sa mismong Japila, pati yung high school at yung elementary school nila, halos nasira po ng bagyo. Kaya kung sakali may mga nakakapanood po dito mga kinauukulan, baka naman po pwede nyong matulungan itong parte ng El Nido. Mahirap lamang po talagang abutin, pero wala pong imposible kung gugustuhin nyo. Dahil kahit ako mismo, talagang sinadya po talaga natin, mabalikan lamang at masaksihan natin yung pinagbago. At good news, katulad ng lagi ko pong sinasabi, kung ano yung nadatnan natin dito nung 2023, ganun na ganun pa rin po yung itsura ng kalidad ng buhangin, yung linaw ng dagat, wala pong pagbabago. Ito yung maganda sa mismong kinalalagyan natin. Para magkaroon kayo ng idea kung anong itsura ng buhangin dito sa Japila Beach, ito po, pinong-pino rin po. Kita nyo yung dalampasigan dito. Ayan, pino rin po. Wala akong nararamdamang mga maliliit na bato. Ayan po, grabe. Parang gatas din. Pag nilagyan natin ng tubig, ayan siya. Oh, grabe yan. Ito yung kalidad ng buhangin dito sa Japila. Kung mapapadpad din po kayo sa parte ng Northern Palawan at naghahanap po kayo ng kakaibang adventure, may off-road, may konting mga river crossing, may mga putik, hanggang marating nyo itong Sitio Japila, siguradong mapapawaw kayo. Halos, tingnan nyo, halos tayo lamang po yun dito sa beach. Kasi yung mga turista, nandun po sa mismong El Nido. Pero hindi nila alam, sa pinakatuktok ng Northern Palawan, meron pong ganitong tanawin. Pagkatapos ko pong ipakita sa inyo ng mabilisan yung pinaka-favorite spot ko dun sa may barangay Tinigiban sa may Sitio Japila, ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotor. Siguro mga 20 kilometers. Base kay Google Maps, meron pang 50 minutes mula dito papunta sa ating susunod na destinasyon. Tingnan nyo tong pinagdadaanan nating kalsadahan. 4 lanes po, 2 papunta at 2 pabalik. Diretsong diretso. Halos nasusolo natin yung kalsada. Kita nyo, ang sarap magmotor. Kasalukuyan na po nating dinadaanan yung tinatawag na Sibaltan Twisties. Pero dito sa mismong kalsada, talagang bubungad sa inyo yung aftermath ng typhoon. Kaya hindi tayo dapat mabilis. May mga sanga-sanga pa ng puno dito nakabalandra. Ayan, dumapa lahat ng mga puno ng saging. Ayan, lahat yan.
Ngayon, meron pa po tayong kulang-kulang 7 kilometers base kay Google Maps. 30 minutes pa po yun na pagmumotor papunta doon sa pakay natin. Dinaanan lamang po natin yung mga kabundukan, yung mga kurbadahan. Kakaliwa na po tayo dito. Hindi ko alam kung ito ba talaga yun. Tingnan natin. Wala namang mawawala kung hindi natin susubukan. Grabe yung mga nagbagsakang puno dito. Bakas pa rin yung pinsala ng bagyo. May mga nagtuklapang mga bubong. Ngayon, tingnan natin kung makakalapit tayo sa mismong beach. Meron dito. Uy, may mga kubo. Tingnan natin dito. Hindi natin alam kung pwede o hindi pwede. Tingnan natin dito. Iwasan natin yung mga debris. Butik pa tayo dun Grabe. So ito na pala yung Sibaltan Beach. Hindi ko po alam kung paano tayo magsisimula dahil napakahirap pong magsalita. Alam naman natin na binagyo itong lugar na ito, pero kapansin-pansin po yung buhangin po nila dito. Pino rin. At katulad niyan, tingnan nyo, sumikat na po yung araw at meron nga tayong kasabihan, bagyo lang yan, Pilipino tayo. Kaya naniniwala ako, itong mismong kinalalagyan natin, kapag naka-recover na at naayos na yung mga kabahayan, talagang pinupuntahan po ito ng mga turista dahil kita nyo naman yung mga tanawin, tingnan nyo yung dagat, tingnan nyo yung klase ng buhangin dito. Aaminin ko po sa inyo na first time ko dito sa mismong Sibaltan Beach. Kung medyo nauumay na po kayo sa El Nido, sa Nakpan, at kung gusto nyo medyo tahimik na lugar, ito, saktong-sakto itong Sibaltan Beach na kinalalagyan natin. Ngayon, para magkaroon kayo ng idea, ito po yung itsura ng buhangin nila dito. Ito yung mga klase ng buhangin na masarap po sa paa. Itong klaseng ganito. Binilisan na lamang po natin yung ating pagpunta sa Sibaltan Beach at ipagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotorsiklo. At ito, naputol na yung kalsada, ipagpapatuloy na natin yung ating adventure. Medyo kumulimlim po kasi ng konti. Ayan, baka kasi umulan ng malakas, kaya mabilis lang tayo sa may Sibaltan Beach. At mula po dito sa off-road na pinagdadaanan natin, wala na pong semento, ay kulang-kulang 10 kilometers or 20 minutes na pagmumotor mula dito patungo sa ating susunod na destinasyon. Everybody out in the world, stop messing around. Ito, may pinagdadaanan tayo ditong aray ko, ano yun? May batong tumama sa pako. Uy, putik-putik to. Ito tayo dadaan. Naka-Himalayan tayo Naka-EO7 pa tayo na gulong ni Mitas. Ito, tabla lang yung dadaanan natin. Dahil may ginagawa palang turay ko. Aray ko, nahulog ako dun. Malalim pala yun. Tapos ayun, malapit na po tayo. Ito, pagdadaanan natin itong putik. Right, 15 minutes na lang po. Pagkatapos natin lagpasan yung wooden bridge na yun, nandito na tayo sa may barangay New Ibahay. At kakaliwa agad tayo dito. Ngayon, hindi ko po alam kung ano tong papasukin natin or kung ano tong pupuntahan natin. Nakita ko lamang po ito. El Nido pa rin naman po ito, pero hindi ko sigurado kung tourist spot to. Ay, may kalsada naman. Kaso nga lang, ayan, may mga nagbabagsakang mga puno. May mga debris pa rin po. Ngayon, mula dito,
ay hindi na natin alam kung saan yung pakay natin. Pero dito natatanaw ko na yung mga rock formation. May kalsada naman po papasok, malalaman natin. But everything's alright. We don't give a damn this time. Yeah! Hindi pa man po tayo nakakalayo dun sa wooden bridge. Kumaliwa po tayo. Uy, tingnan nyo yung mga rock formation. At eto, tingnan nyo yung rock formation na yun. Oh. Ano? Laki! Hindi ko alam kung obvious ba sa camera natin, pero malaki po talaga. Ano kaya yung bato na yan? May kalsada pa naman po. Siguro approaching tayo in... ito na siguro yun. Tanong natin. Mukhang nandito na tayo. Nandito na nga. Sakto. Park lang tayo. Ngayon tanong natin kung ano tong nakita natin dito. Total nandito na tayo sa may barangay New Ibahay, El Nido, Palawan. May ipapakita ko. At first time ko rin tong makikita. Hello sir, good morning. Welcome po sa Eli Cave. Itong Eli Cave ay isang archaeological site which is na-discover noong 1998. Ito ang nag-iisang archaeological site dito sa northern part ng Palawan. Ito ang kauna-unahang lugar kung saan nakahukay na buto ng tigre. Dito rin nahukay ang pinakamatandang ebidensya ng pagsusunog ng labi ng tao sa Timog Silangang Asya. Nahukay din dito ang pinakamatandang ebidensya sa buong Pilipinas ng pagkonsumo ng ubi ng mga unang tao. Pag gusto nyo pumunta ng Eli Cave, actually wala kaming entrance fee. So, pwede kang pumasok hanggang sa may bunganga ng kuweba. Pero kung gusto mo i-explore yung cave, so yun na yung time na magbabayad ka ng guide fee. So yung rate dito is 1 to 2 person pag cave tour sa 350 pesos. And then kung gusto mo naman ng medyo adventure yung dating, so mag-offer kami ng pangalawang package, which is yung Trail to the Summit. So, yun ay 1 to 2 person is 500 including na yung cave tour. Kasi nga, dadaan ka ng kuweba, which is sa likod ng kuweba, mayroong opening, yun ang simula ng trail papunta sa summit. Pagkatapos po natin mag-register at magsuot ng safety hat at magbayad ng 500 pesos dahil yung kukunin nating tour ay yung cave exploration, pati magsasami tayo, siguro kukonsumo tayo ng 30 minutes hanggang 2 oras hanggang marating natin yung tuktok. Ang Eli Cave ay isang maliit lang na bahagi o isang maliit na bahagi ng mga rock formation dito sa Dewel Valley. Actually, meron kaming 7 rock formation dito. So, Eli Cave, this is nandito ngayon. Pangalawa, meron kaming Makangit, ayun sa kabila. Tapos, merong Star, merong Kulanga, may Sinilakan, at may Diribungan. So, lahat yun ay nagsilbing tirahan ng mga unang tao dito sa Dewel Valley. Kahit hanggang dito sa mismong kinalalagyan natin na Eli Cave ay bakas pa rin po yung hagupit ng bagyong Tino dahil nagbagsakan po yung mga puno. Halos kita nyo may mga debris. Pero buti na lamang po ay bukas sila. At ito na po agad yung entrada. Wala lang 2 minutes mula doon sa mismong registration. Ito na yung pinakabukanan ng cave. Pero bago tayo pumasok, yung harapan ng kuweba may mga ebidensya ng excavation. So yan yung archaeological site ng Eli Cave. Since 1999, nung ginawa yung pag-aaral ng mga taga University of the Philippines, kasama yung mga ibang archaeologists, naka-retrieve sila ng more or less 100 human remains over there. And then nakakahukay din ng mga palamuti ng mga unang tao, which is from 7,000 to 6,000 years ago na yung nakakalipas. Sa bunganga din ng kuweba na hukay, yung buto ng tigre, which is more or less 6 meters deep, human cremation, at ang ebidensya ng ubi o root crop na ubi. So ang buong harapan ng kuweba mula sa entrance ng cave hanggang sa kabilang bunganga, which is the east mouth and the west mouth, ay nagsilbing libingan noong unang panahon. Ginamit na himlayan ang bunganga, ang harapan ng kuweba mula sa panahon ng bagong lumang bato
which is the Paleolithic, panahon ng bagong bato, which is the Neolithic, at panahon ng mita. 10 hanggang 12,000 taon na ang nakakalipas. Pagpapasok po kayo ng entrada ng Ili Cave ay meron po ditong west mouth at east mouth. Pero konektado naman po ito sa isa't isa at dito tayo papasok sa east mouth. Tara! Sa loob din ng kuweba, makikita natin yung iba't ibang rock formation. So may mga part tayo na madadaanan na kung saan makikita natin yung mga labi ng mga shell artifacts na ginamit na pagkain ng mga unang tao. Pagpasok pa lamang natin, sumalubong na po agad sa atin yung iba't ibang klaseng mga paniki. Pero meron tayo ditong namataan. Dito, tingnan nyo to. First time ko makakita ng mga baby na paniki. Ayan meron sila ditong nursery area kung saan nandito nakasabit or dito nagpapahinga yung mga baby paniki. Ang kukit nila, liliit. Marami pala mga chamber itong Ili Cave, pero tayo, dadaanan lang natin to. Sa dami ng mga chamber or mga lagusan dito sa mismong Ili Cave, ito na po yung pinakamalaki na tinatawag nilang fossil chamber. Ang laki nito. And then, doon sa huling chamber, is yung pinakamalaking chamber, doon yun yung fossil chamber. Makikita natin doon yung deposito ng fossil sa kesame tsaka sa wall ng cave. Baka karoon tayo ng idea from the chamber na totoo yung teorya na milyong taon yung nakakalipas. Ang buong lugar ay nakalubog sa tubig dahil sa mga fossil na yun. Pagkatapos natin daanan yung fossil chamber, ito na, dito na magsisimula yung akyatan natin. Medyo madulas. Aray ko, madulas yung bato. Iwanan natin yung helmet. Iiwan na natin dito yung helmet at siguro magpapaa tayo kasi mukhang ito na yung madulas. Dito talaga tayo akyat? Mukhang dito na tayo mapapalaban. Nakapaa na tayo pero ramdam ko na yung dulas. San kuya? Dito. Buti na lamang talaga at may bahaging boy. Teka. Naka-design ba talaga to? Putik yan. Kuya. Hawakan mo ako. Hindi ako makaalo. Aray ko. Grabe to. Pero dito rin tayo bababa, kuya. Dito rin. Medyo may pagkadelikado. Tapos ito, akyat na to. Dito na. Nakita nyo naman siguro yung pinagdaanan natin. Ayan. Buti na lamang talaga at may baging dahil halos mala 90 degrees. Nagubad na tayo ng tsinelas. Kahit nakapaa tayo, madulas pa rin po. Pero dito tayo aakyat. Mamaya, pagbalik natin, dito rin tayo bababa. Pero sa ngayon, aakyat muna tayo. Kung balak nyo rin akyatin yung pinaka-peak ng Ili Cave, ito yung klaseng pagdadaanan ninyo. Ang daming mga tipak ng bato, hindi stable, lalong-lalo na ngayon. Kakatapos lamang po dumaan yung bagyo kaya halos dilubyo. Ang daming mga nagbagsakang mga sanga, mga natumbang puno, pero tuloy pa rin. Kailangan natin makarating dun sa tuktok. Hindi tayo mentally prepared dito dahil ang pakay lang talaga sana natin yung kuweba. Pero hindi natin alam na pwedeng makaakyat sa pinaka-peak. Nasa kalagitnaan pa lamang tayo. Pero tignan nyo, halos pader yan. At hindi lang basta pader,
medyo technical na ng konti. Kasi bato na yung pagdadaanan natin. Iniisip nyo parang 90 degree na to, boy. At kung ano, wag naman sana, bato yung pagbabagsakan natin. Saan dito, kuya? Pwede dito? Kanan pa. Yan, sige. Tapos, ang paa? Yan. Dito? Yan, sige. Yan, haka dito. Grabe to. Yan. Grabe to. 90 degree wall. Lift mo katawan mo, ganyan. Merong crack dito. Lipat mo kamay mo rito. Saan po? Dito sa taas na ugat. Okay. For safety. Yan, okay. Hindi pa tapos. Kanan paa. Oo, kanan pa. Kanan paa, hawak dito. Tapos, itong paa. Bato. Dito. Yan. Grabe to. Father to boy. Tignan nyo yun. Ito na ata yung pinakadelikadong parte. Grabe yun, boy. Hindi ko na-expect. Tignan nyo. Pababa talaga yan. Isang maling galaw lang, hulog ka. Tapos, bato-bato yung pagbabagsakan nyo. Kailangan nyo talaga mag-ingat. Ito na ata yung pinakamahirap na parte. Kahit paano successful. Pero meron pa tayong pagdadaanan. Ngayon dito sa may trail, ito daw yung pinakamahal na puno na makikita nyo dahil ito daw yung tree with 1,000 hugs. Dahil kapag hindi ka humawak, mauhulog ka doon. Pagkatapos ng halos 20 minutos mula dun sa may entrada ng Ili Cave. Teka, dito tayo sa may... Ito na yun. Sa wakas! Grabe! Ito na yung summit ng Ili Cave! Nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin mula sa may ibaba. Grabe, yung mga bato halos pader, mala 90 degree at ang lalaki po talaga ng tipak ng bato. Ngayon, kung pupunta po kayo dito, ay magbaon po kayo ng tubig at ng lakas ng katawan dahil may mga pangilan-ngilan dito na kailangan yung buhatin yung katawan ninyo. At pagdating nyo po dito sa mismong pinakatuktok o summit ng Ili Cave, grabe, mawawala po lahat ng pagod ninyo, lahat ng hirap. Pero pagdating nyo po dito, may-enjoy, mawawala yung pagod nyo. Tingnan nyo, halos 360 po dito. Napaka-worth it ng ginawa natin. Akalain mo nga naman, meron tayong natagpuan sa hindi na naman inaasahang pagkakataon. Napag-alaman po natin na itong mismong lugar na kinalalagyan ng Ili Cave ay parte lamang po ng Dewil Valley. Kaya kung mapapansin nyo, hindi lamang po itong Ili Cave, marami po mga nakapalibot dito, mga rock formation, ayan, nasa ating likuran, yung mapapansin nyo, marami po kayong pwedeng makita dito. At napag-alaman din po natin na itong mismong kinalalagyan natin na sakop ng barangay New Ibahay ng El Nido, Palawan, yung dating pangalan po nito ay Dewil. Hango po sa kanilang ilog o river na Dewil River, kaya itong mismong kapuluan or yung valley na ito, itinatawag pong Dewil Valley.
At yung pinakamahalagang importansya ng mismong kinalalagyan natin ay kung yung Quezon, Palawan po ay may Tabon Cave, dito po sa may El Nido, Palawan, ito naman po yung tinatawag na Ili Cave, na kung saan nag-iisa lamang po itong archaeological site sa mismong Northern Palawan. Ito na po yun dahil may mga nakita po dito mga archaeological artifact, mga buto ng tao, mga buto ng tigre at marami pa pong iba. Hindi po ito basta-basta ang kinalalagyan natin dahil nagulat din po ako nung nadaanan natin ito. Akala ko normal na kuweba lang yung papasukin natin. Pero wala po tayong idea na ganun pala po yung kalaking papel ang ginagampanan ng mismong kinalalagyan natin. Dahil yung pinakamatandang mga tao na nabuhay sa mundo, nandito po matatagpuan. Pangatlo po sa pinakamatatandang tao, dito nyo po makikita sa mismong Ili Cave. Kung iniisip nyo tapos na po yung ating exploration, pues nagkakamali po kayo dahil pagkatapos po natin umakyat sa pinakasamit ng Ili Cave ay pinagdadaanan na po natin itong east coast ng Northern Palawan. Pwede nyo pong tignan sa Google Maps or kahit sa ang application. Mula nyo Ibahay sa El Nido, bababa po tayo papuntang Taytay, Palawan. Pero dadaan po tayo dito sa north at saka sa may eastern part ng Palawan. In 100 meters ay kakanan na po tayo. Almost 40 minutes din po yun. Swabe po yung kalsadahan nila dito ngayon. Teka, may papasok. Dito kaya yun? Bahala na. Ito talaga si Google Maps. Lagi tayong pinapahamak. Dito kaya. Ayan, tanong, makakadaan ba tayo? May mga nagbagsakan dito. Wala akong, ayan may puno Ngayon, 1 kilometer na lamang kasi yung layo. Itong pupuntahan natin, wala rin po tayong idea kung ano itsura nito sa personal. Ayan, tignan nyo. Buti na lang at pinutol nila yung bumagsak na puno o meron pa dito. Subukan lang natin, wala naman pong mawawala kung hindi natin susubukan. At kahit ganito naman kasi yung kondisyon yan, off-road na naman po, ay capable itong ating motor na Himalayan 450. Tapos naka-mitas EO07 pa tayo. Basic lang ni Himalaya yung mga ganitong klaseng terrain. At tulad yan, meron pa tayong pagdadaan ng 1.4 kilometer na off-road. Arriving na po tayo. Hindi ko alam kung ito ba yung jump off, pero walang nakalagay. Susubukan lang natin. Dito tayo. Iiwan lang natin yung ating motorsiklo, tapos titignan lang natin kung ano yung makikita natin dito. Wala tayong idea. Maniwala po kayo sa hindi. Gusto ko lang i-check ng personal itong pinakapakay natin dito sa mismong lugar na to. Yeah, you can lie about it, but it's not gonna change a thing. Mula po dito sa Barangay Kaniki, Pularakin, sako po ng Taytay, Palawan, iniwan na po natin yung ating motorsiklo at 10 to 15 minutes daw yung papunta sa pinakapakay natin. Yeah, maybe we'll fight about it, but I won't be down about it. At dahil noong mga nakarang araw, sinalamta po itong North Palawan ng malakas na typhoon. Typhoon po yung kategory na bagyo. Medyo katulad nung pinuntahan natin sa Japila, sa may Sibaltan, medyo nagbagsakan din yung mga puno dito. I can tell the ending from where it begins. I can forget about you, live out my days like it's still the same. There's still a part inside you, closing me out like I
Ito na yun. Approaching na tayo. Tignan nyo to. Ito na yung Kaniki Falls. Sino nga naman po ang mag-aakala na meron tayong makikitang isang tagong paraiso dito sa mismong Taytay, Palawan. Medyo mahirap banggitin yung barangay nito, pero ito pong nasa ating likuran ay yung tinatawag na Kaniki Falls. Magandang hapon po, sir. Welcome po sa Kaniki Pularakin. Kaniki Pularakin, sir, dahil sa yung mga ninuno noon, yung tawag nila, yung Pularakin, yung dahil sa yung pera daw, pinupulak, dinadaan lang sa pulak. Ano yung pulak? Takal, sir, takal. Hindi daw po noon binibilang yung pera, takal lang talaga. Kaya Pularakin. Ang tawag do, ang pulak do, ng ibig ano yun, kuyunin po, sir, yung salita na yun. Ito yung Kaniki Falls, open sa sa turista, pero wala pang bayad, wala pang entrance. So, gaano kalalim yung pinagbabagsakan ng tubig na Yung lalim po ng falls, lampas tao. Ano yung magiging epekto nitong falls na kapag maraming turista po? Maganda rin po siya. Magkakaroon ng extra income dito yung mga kabarangay namin. Pero ngayon, gaano na kadami po yung pumupuntang turista? Madalang lang po, sir. Pa isa, dalawa, ganyan. Sa isang buwan, 2 beses, ganon. Pero yung tourist, pwede kasi malayo yung watershed. Madalas po talaga tayong makakita at makatukla sa mga bagong destinasyon na bibihira lamang pong puntahan ng mga tao. Kalimutan nyo na po yung mga nakita nyong mga pinagdaanan natin. Maraming mga nagbagsakang puno dahil buong Northern Palawan po ay hinagupit ng typhoon. Kaya hindi pa ganun ka-stable yung pinagdaanan natin. Pero ganun pa man, tignan nyo, nasaktuhan natin. Tignan nyo yung falls. Puting-puti yung tubig na bumabagsak at ang linis po. At yung pinakamaganda doon, hindi po kayo kailangan gumastos kahit piso dahil sa ngayon po wala pa pong bayad itong falls ng Kaniki na kinalalagyan natin. Kaya sa mga nakakapanood nito at kung mapapadpad po kayo dito sa may parteng northeast coast ng Palawan, dito sa may Taytay, talagang pwede nyong puntahan. Hindi ganun kahirap. Patag lamang po yung pinagdaanan natin at hindi ganun kahirap puntahan. At kung sakaling pupunta kayo dito at magdadala ng pagkain, inumin, lagi ko pong ipinapaalala sa inyo na lahat ng mga basurang dala-dala nyo mula dito ay dadalihin nyo pabalik kung saan po kayo nanggaling dahil tingnan nyo naman, nakakahiya kung nagdudumi kayo dito. Wantusawa po kayong maligo dyan, doon sa may pinagbabagsakan ng tubig, lagpas tao po. Tapos dito, ayan, pwede mga bata at ayan, malayo po ito sa watershed kaya pinapahintulutan itong lugar na ito na puntahan ng mga turista. Obvious naman siguro kung bakit talagang pinupuntahan dahil tignan nyo. Pagkatapos ko pong ipakita sa inyo yung itsura ng Kaniki Falls ay nagmotor po tayo ng wala lang 30 minutes ay narating na po natin. Nandito na agad po tayo sa pinakabayan ng Taytay, Palawan. Pagkalipas ng halos magdadalawang taon, ito yung pinakapakay natin mga kapo. Naipakita ko na ito sa inyo pero ipapakita ko ulit sa inyo sa pangalawang pagkakataon. Ito na yung Fort Santa Isabel.
Alam ko po na nabisita na natin itong Fort Santa Isabel kung saan tayo naroroon 2 years ago, pero gusto ko lamang po ulit ipaalala sa inyo na bago ilipat sa Cuyo at sa Puerto Princesa, yung kabisera ng buong Palawan, dito po sa mismong munisipalidad ng Taytay yung kabisera, at hindi pa po Palawan yung pangalan ng mismong probinsyang ito, dahil yung lumang pangalan ng Palawan isla po ng Paragua. Ganon po kahalaga itong mismong kinalalagyan natin na Fort Santa Isabel. Medyo sarado nga lang at nagre-renovate dahil dumaan po yung malakas na bagyo, at kita naman natin hindi lang dito, dun sa El Nido, dun sa may New Ibahay, hanggang dun sa may Taytay, talagang bakas pa rin po yung bagsik ng typhoon na dumaan. Pero kung hindi rin po ako nagkakamali, igawa po ito sa Seychelles, Siklam. Sarado nga lang po, pero at least kahit papano mula dun sa mismong Kaniki Falls, malapit lamang po, nadaanan na natin. Ito yung ruta na hindi ko po nagawa nung unang pagbisita natin. Mula sa El Nido, umakyat tayo ng Japila, pumunta tayo sa may Sibaltan, bumaba tayo sa may New Ibahay, doon sa may Taytay, Palawan, sa may Kaniki, hanggang narating natin itong pinaka-town proper ng Taytay, Palawan, kung saan makikita nyo itong Fort Santa Isabel. Pagkatapos nating bisitahin ng mabilisan yung Fort Santa Isabel, ay bumiyahe tayo ng mahigit 60 kilometers pabalik po dito sa mismong bayan ng El Nido. At dahil tapos na po tayong mag-explore, ay kailangan na po natin umuwi. At katulad ng pangako ko sa inyo, ipapakita ko kung paano makauwi. Nakita nyo naman na kumuha na tayo ng ticket kanina, kaya nakapag-explore na tayo dahil ayan, expect ko na naabutan tayo ng hapon, kaya nandito tayo ngayon. Time check, mag-alas 5 na ng hapon. Saktong-sakto talaga. May ticket na tayo at papunta na po tayo sa mismong port ng El Nido. Tignan natin saan kaya yung Coast Guard dito. Alright, saan kaya ang Coast Guard dito? Ito. Hello, afternoon. Sir, paano po sa Coast Guard? Yung motor? Itatawid po. Manila, pabalik. May ticket lang. Apo, magandang hapon, Chief. Nako, hindi ko alam, sir eh. Kita? Ingat po. Thank you. So, ayan. Nakita nyo naman yung naging proseso dito sa Coast Guard. Ngayon, alam na natin kung bakit 3 copies yung pinaserox natin kanina. Isa sa kanila, sa Coast Guard. Tapos may matitira sa ating 2. Ngayon, pupunta na tayo at magbabayad tayo ng terminal fee. Dito. Ikakarga, may ticket na, Coast Guard travel, meron na. Ano po susunod? Ito na. Sige. Okay, dito. Babayad pala ulit tayo. So, nagbayad po tayo ng 65 pesos dun sa may PPA. Ngayon, pasok muna tayo para i-discuss ko sa inyo kung ano-ano yung mga binayaran natin. Uulitin ko po ulit mamaya, pero pa-receive muna natin ito. Sige po, meron po. Ayos na yung ticket, bill. Yung bill of lading na. Yung bill of lading po. Ay, baka mahulog. Okay. Makibigyan natin sir sa may checker po. Sa checker. Saan po yun? Ayan. Pwede na pumasok. Ito. Hello po, gandang hapon. Pina-check na natin, pina-receive lang natin dito sa cargo checker. Thank you po. Ito yung barko natin. Ba, ibang barko to. First time ko sasakyan tong... pwede na po. Pwede na. Yan. Thank you. Ito tayo. Ito yung magiging barko natin. Alright.
Teka lang. Ngayon, tatanong natin. Hello? Sir, saan po ipapark? Okay. Sige. Ikot ko lang. Tagilid na lang ako. Opo. Alright. Uulitin ko po para sa huling pagkakataon yung magiging proseso kung tatawid kayo mula El Nido pabalik po ng Metro Manila. Kailangan nyo pong tandaan itong mga sinasabi ko dahil medyo maproseso at mabusisi. Pagkatapos natin magbayad ng 60 pesos sa municipal office ng El Nido, pumunta tayo ng police station, nagpa-xerox po tayo ng ORCR natin at yung license natin back to back 3 copies po yun. Nakita nyo naman siguro kung bakit, kasi yun yung magiging requirements para bigyan kayo ng permit to travel ng ating mga motor. Kailangan po yan, napakahigpit po ng kanilang policy, lalong-lalo na kapag hindi po nakapangalan sa inyo yung motor, or kung hindi naman nakapangalan sa inyo yung motor, at least kahit papano dapat may authorization sa mismong may-ari o kung kanino nakapangalan yung sasakyan or kahit ng motorsiklo ninyo. Tapos magbabayad po kayo. Ang binayaran natin sa ating accommodation ay 2,600. Tapos yung binayaran natin sa ating motor ay 4,756. Tapos nagbayad tayo ng 65 pesos sa arastre. Tapos pinareceive natin dito sa mismong port ng El Nido. Ito na po yung magiging sistema kung dadalhin nyo po pabalik yung inyong mga motor na galing dito sa Palawan at pabalik po ng Manila. Medyo matrabaho at ito talaga yung realidad. At dahil nandito na po tayo sa mismong loob ng barko, medyo napagod po tayo sa ating ginawa. At marami tayong na-explore, magdadalawang buwan po tayong paikot-ikot dito sa Palawan. Ito na yung time na magpapahinga na tayo at we are going home na mga kapo. See you next year sa ating susunod na motorcycle riding season at dito po muna magtatapos yung ating adventure ngayong 2025. Kita-kits po tayo next year 2026. Sa loob ng mahigit 2 buwang solo exploration natin paikot ng Palawan, magmula sa mga naggagandahang tourist destination ng El Nido, makasaysayang Fort Santa Isabel ng Taytay, Long Beach ng San Vicente, yung Tibag Falls at yung pinakatanyag na Puerto Princesa Underground River, Coconut Road ng Aborlan, Tabon Cave at Nasiric Island ng Quezon, Tamlang Falls ng Brooks Point, Buliloyan Port ng Batarasa hanggang sa pinakadulong munisipalidad ng Balabac, Palawan, ay masasabi ko talagang ito na nga ang the last frontier ng Pilipinas. Hindi ko pa man lubos na iikot at nasusuyod lahat ng sulok ng Palawan. Batid ko na marami pa dyan ang nakatagong paraiso. Mga kakaibang pagkain, mga kultura at tradisyon. Mukhang ngayon pa lamang ay mapapakambak-kambak ulit ako ng Palawan. At yun ang sisiguraduhin ko. Naway nagustuhan niyo po yung ating masayang paglalakbay mula po dito sa El Nido, paikot po ng Northeast Coast ng Palawan. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga ganitong klaseng adventure sa ating YouTube. At katulad pa rin po ng dati, hindi pa po dito nagtatapos dahil marami pa po tayong mga pupuntahang mga malalayong lugar upang ipakita yung mga tagong paraiso dito sa Pilipinas.